Yung mga boss, no? Ito mga boss, may culture tayo, no? Or kino-culture tayo ngayon. So, experiment lang naman to mga idol. Last time, nakapagpalaki ako ng mga ganito. So, ito naman, tinry ko, Margus line. Sinelect ko to mga boss doon sa maliliit na gagamba na dumating. So, ito yung mga small size, no? Tercera. Mga ganun, tercera. Pang pinanglalaro ng native. Pero quality mga boss. So, ako naman, sinelect ko lang itong mga idol, papalakihin natin. So, we'll see. Update ko kayo within a month or so, no? 3 weeks from now. Kung lalaki ba talaga or may magbabalat, no? Kasi lalagay natin to sa malaking lalagyan. So, meron tayong tinto, meron tayong yung mga rare na putiin na ganun. Yan, may pulahin tayo na tinto pa din. So, tinto yan, no? Meron tayong mga onsiyan na tigre itim, may onsiyan na tigre na lamukin, brown yung likod. Meron tayong talaan na 11. Ang ganda ng marking, malaki. So yan, rare yung puti ng mga boss, no. Yan, parang tala na tigre. Pero rare yan mga idol, madalang yan. Makadalang ng itsura na yan, no? So yun lang mga boss, update ko kayo. So again, sa mga nagtatanong dyan, no, message nyo ako sa Facebook page natin. Yun lang, God bless mo boss.